So gamit itong botilya, lagayan o garapon, iro-roll natin to. Ganyan. Ayan. Siya po ay crispy. So hindi ko na lang tinote ng sugar. So ayan, mag-a-accept tayo ng challenge, no? Stay at home challenge. So ayan, bibigyan ko kayo ng dahilan para mag-stay sa inyong bahay. Gagawa tayo ng homemade biscuit without baking. Kasi, without baking? No, without oven. Without oven kasi wala tayong oven. Ang gagamitin natin ay frying pan or tinatawag nilang kawali. So ayan, ito po yung mga ingredients. I have margarine. I have baking soda, hindi ko gagawin kasi mapanhi kasi ito di ba? Parang ihi siya, I don't like this. So I have baking powder, konting baking powder. I have pure butter cheese or ghee. Ayan, tapos may flour tayo, may sugar. Ayan, gagawa tayo ng stay at home challenge. So unang hakbang, ilagay natin to or first step. As estimate lang yung flour, no? Ayan. Kasi gagawin ko, kukonti lang guys. Kukonti lang po yung gagawin natin. So, ayan, sakto na yan. Tapos, sugar. Paghalo-halo na natin yung sugar at saka as estimated natin. Sugar. Ayan. Sugar. Lagyan na natin itong baking powder. As estimated, magpakadami. Ayan. Ayan. Ganyan. Lagyan ko ng butter, lagyan ko ng milk para sa tubig natin. Ayan. Ayan, konti lang. Tapos lalagyan ko din siya ng star margarine din. So ayan guys, wala akong mixer. I'm gonna use my hand. So dapat ganyan siya guys. Ganyan siya dapat, no? Ganyan siya dapat. Halo-haluin nyo lang. Huwag niyong mamadaliin. Halo-haluin nyo lang hanggang sa ma-mix na lahat. Pero dapat ganyan yung ano nyo, ha? Huwag masyadong pakalambot. Baka hindi mag-firm. So, ganun na po yan siya. So, ang importante guys, ganito po yung dough nyo. Ayan. Ganyan po ang dough nyo, ha? Ganyan. Para siyang clay. So, pag parang clay na, sakto na yan, okay na yan siya for our biscuit. Or, yan. Yan. Pwede na, di ba? So, pag parang plain na siya, perfect na yan. At saka no need to put vanilla essence because itong evaporated, mabango siya. In fairness, yummy. Tapos may butter. Sobrang bango. Sobrang bango! So, gamit itong botilya, lagayan o garapon, iro-roll natin to. Ganyan. Kailangan marunong tayo improvise sa bahay. Dahil wala tayong rolling pin. Ito yung gagamitin natin pang rolling pin. In-advise ko guys, huwag pakanipis. Kasi pag sobrang nipis, hindi na siya mag-prefer ng shell. So ayan, ilagyan mo lang. Huwag lang pakanipis. Importante, lagyan mo siya ng butter o oil para hindi siya tumikit dito sa sa botilya o garapon. Ganyan po, para di ka mahirapan. Pak. So, ayan, gagawa tayo ng shell type or shell type. Ayan. So, ganyan po dapat ang hiwa niya. Tapos, yan. Magkabilang dulo lang. Itong square na to, magkabilang dulo.
Magkabilang dulo lang yan, ganyan. Hatakin mo lang siya. Nang paganon. So, yan na po siya. Ulit. Ayan. Dito, magkabilang dulo. Hatakin. Yan na-fold na. Tapos, magkabilang dulo. Hatakin. Ayan. Masyal na tayo. Ulit. Magkabilang dulo. Square na yun ha. Ayan. Gagawa tayo ng necktie. Ayan. Side by side. Same process. Cut natin. Side by side. Ayan. Tapos one, two, three. Tatlo. Huwain sa gitna. Yan. Pag nahiwan nyo sa gitna, ang gagawin nyo, papasok dito, babalik ta rin lang. Ayan. Then, there you have the necktie. Ayan. Ganyan na siya. Bongga. Ito ang ating dough. Ayan, kita niyo mga firm na yan. May shell, may necktie. Dalawa lang po sila. Ayan. So, ito, ipapride natin ito, ipiprito. After prito, i-coat natin siya ng sugar. So, ayan ko. Konti lang siya. So, enough na po ito. Tapos, ipiprito na natin. Then, makikita niyo na po kung ano ang finished product. By the way, ang tawag sa amin nito is kukos. Or, let's say, in the English, cookies. Ayan. Ayan. Fried cookies. So, magiging fried cookies na siya, hindi na siya biscuit. So, fried cookies. So, advice ko pala guys, bago kayo magprito nito, dapat yung oil nyo mainit na mainit para hindi po ito titigas, maging crispy siya. So, ayan po. And dapat medyo i-dry nyo siya konti before nyo siya i-fried, which is nagmamadali tayo. Kailangan yung oil nyo masyadong mainit po, hindi bababa sa 360 degree Fahrenheit. So, ayan. Ito po, dapat dito tayo magpa-fried. Kasi pag sa frying pan, medyo magastos. Magastos po sa oil. So, kung gusto nyo kung may rice cooker kayo maliit dyan, doon na lang kayo mag-fried para hindi masyadong magastos sa oil. Luto ko na siya, so hindi ko na po na-video kanina, hindi ko napakita sa inyo, gawa ng nalobat po yung cellphone ko. Pero time check now here in Saudi Arabia is 11 p.m. So ayan, stay home challenge pa rin tayo. So ayan, crispy na po siya. Ayan. Siya po ay crispy. So hindi ko na lang tinote ng sugar kasi ayaw ko ng sobrang tamis din. Kasi alam niyo naman, iwas tayo tamis ngayon. So ayan. Sobrang sarap na siya pag nalamig na po siya. Ayan, we're done for our homemade biscuit using pan only or kawali. Sarap. So that is the video for now guys. I hope you enjoy watching. Yung ingredient, as estimated ingredient po, ilalagay ko na lang sa description sa baba. Kasi parang hindi ko na-mention na gumamit ako ng evaporated milk, gumamit din ako ng tubig para sa paggawa ng dough. Remember, malaman nyo siya na okay na siya kung parang clay na siya. Kung kayo ay naglalaro ng clay, ganun po dapat yung dough nyo para perfect siya, katulad ko. Joke.
So, ayan, thank you so much for watching guys. Thank you so much for staying in my YouTube channel. Maraming salamat po sa nag-subscribe at mag-subscribe pa sa aking YouTube channel. And if you are new to my YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po and stay home para sa ating kaligtasan. Bye-bye and...